Yun o, first customer. Yun naman, Medium, halo-halo. Yan o, paldo o, santilgaya o. 10 mais con yelo at 4 na halo-halo. Guys, tayo naman mag-merienda ng halo-halo. Thank you kay Madam Grace. Hala! Good morning mga ka-dragon yan for today's video. Marami kaming bisita ngayon. Hindi, may mga galing taga Sunset at magtukan lang sila. Magsiset up para bukas. Diretso na yung kanilang Shooting. Ngayon lulutuan pa lang namin sila ng sopas na merienda. Pero sa mga kanyan, tagagawa ng Yung kasama natin yung mga masisipag na scan sa lokal na matsikaro. Yung pinapaayos namin yung tulay kasi nga marupok na. Para bukas, pag ginamit nila bukas, okay na. Bukas pa pala sila mag-shoot. Bali, nagsiset up lang sila. Naglalagay sila ng mga kortina dun sa loob. Magsi-merienda na. Sopa. Kanya magiging din eh, babasay. Kung saan na plap ay kanya tabi sa dadakal, dali din babasay. Baso saan ang peke mo. Pagbasay magiging din ha. May baso doon. Ngayon kayo muna dito antay. Ito magasikaso. Pupunta tayo guys mamaya sa tindahan. Sando ka nila ba? Malamang maraming maghalo-halo na naman at mainit. Magmerienda daw muna kayo. Sopas, rap, magsopas muna kayo doon. Ayun, yun naman. Hoy! Makon lang ha? Ito. Ay, walang mayari yan. Ay, yung kutsara o tinidor. So ayan mga ka-dragon, balik tayo dun sa ating tindahan. Marami daw nag-aantay na maghalo-halo. Bukas pa naman sila mag-shoot. Siguro bukas silip-silip lang kami dito bukas. Grabe, sobrang init. Kaya gustong-gusto nila maghalo-halo at sobrang init. Yun o, first customer. Yun naman Medium, halo-halo. Kuya, ito 76. Thank you po. Thank you. So ayan guys, lunch break. Yan, kain muna tayo habang hindi pa tayo dinadagsa sa halo-halo. Grabe, sobrang init. Buti na lang malilim dito tsaka mahangin. Eat! Ay, nakalimutan ko. No. Balik ka talaga Kuya Richie. Kumain na ako. Ha? Kumain na ako. Purpura. Ang nakalapit. Nakain ako sa job. Po. Kuya, wala kaming kwan. Wala baga kaming kwan, Kuya. Wala? Adobo lang. Ay, adobo lang. Ha? Adobo. Sabi na, kailan sabi ko kain na nila. Yan sila. Ganyan yung mga yan. Ayaw nila kayo pakain. Ayaw nila kayo. Saan kanan? Dalawa na. Kain na po iyo.
bawal sa gutom. Nakabit ko na yung tornilyo sa baba, natanggal na lang. Nakuha ko naman po kaso Pagawa ako ng hawal, nandun man siya. Dati. Nandun man siya. Pagawa ko hawal. Nakatingin ko. Ayan guys, tayo naman mag-merienda ng halo-halo. Thank you kay Madam Grace. Ala! Hindi pa nga. Hindi pa kuhan. Pag di sa'yo punta, wala. Kanya-kanya. Kay to. Oo. Napagod si Auntie Ligay at kadaming may order. Ang daming order. May 15, bali ilan lahat? 16 na large. Yung ginawa namin, tsaka Pitong large ulit. 7 large. Tapos may sumunod ulit. Siguro nasa 30 yung ginawa natin. Kaya nagutom. Mga ina. Ano po? Halo-halo? Dito dam. Saan? See? Yan o, paldo o, santilgaya o. 10 mais con yelo at 4 na halo-halo. Pag kami man yung bro. Panay kasi ko mo bro. Panay kasi ko, baba. Hindi naman bro. Lugat ka na binatay. Uli, sagtasi na bukas, magpahinga ka din eh. Ay, doon ba yun sa ano, baba, sa atin? Anak daw ni Kuya Edgar na tukero. Pati yung pang hiyote. May istro na doon, pang natin. Wala pa eh. May isang ano. Yan pa, tatlo. May ginaluto ka ba? Tatlo ako na lang. Yung price na lang. Tapos na yan. Sa'yo ba yan? Sa'yo? Ano flavor? Kanang tayo abot ko eh. Alanganin mo dati. Yung daga na itik ko eh. Kabilang pa. Sold out na yung ating halo-halo, guys. Mais con yelo na lang. Kabilis maubos ng ano, halo. Wala daw tagaw. Auntie Ligaya, magsama ka na kaya maghatid. Mag-deliver. Ilang balik ko sa kanya? Hoy, yung upuan. Wala na sila upuan. May siomay, may milk tea, may burger. May french fries. Ay, okay na yan? Andito rin yung dalawang bulinggit eh. Four. Hey! The next number. Bye-bye.
Ha? I think the number is inside. Oo, Jay, di mahulog. Cha. Sige, magkuha yun. Oh, itago mo. Ay, sabi kasi Charles eh. Yan, thank you po kay Ma'am Arlene. May pahalo-halo. Yan, thank you so much, Ma'am Arlene. Nakalibre kami ng merienda. Meron pa doon kay Cha. Ngayon ko Naubos lang na na-try yata. itong aking halo-halo. Masarap pala talaga. Kala ko, Pasado ba kuya? just lang ako ng mga customer. Bahado. Malachaw king na ba yan o mang inasal? Bebang. Bebang halo-halo. At trending din yan sa ano, sa Manila. Pinipilahan din. Ito pa. Nauna na sila naghalo-halo. Kami na lang ang naghalo-halo. So, hindi. Tatakboy mo nga yung tubig niya doon sa bag. So, ayan guys, magko-close na kami dahil sold out ng ating paninda. Wala na rin tayong tinapay pang burger. Wala na tayong halo-halo. So, day lang kami kanina eh. Ano oras na kami pumunta dito? Alas 12. Tapos maaga rin tayo magsasara. Palubog na ang araw. Uwi na ikaw, Papat. Say bye-bye na. Thank you po. Tita Arlene. Ikaw dun sa French fries. Nagkain din ng fries tong batang to. Sabing bawal ang fries sa iyo. Say thank you. Thank you po. Thank you po. Say thank you. Talagang ikaw. Hyper ka. Hyper ka. Hyper. Pantulog yan.